Ito yung Harley noon, ilang taon na hindi umaandar. Putang ina yan. Daming sira, mga sensor, wirings. Ito yung kasong bakit meron akong tato. Kasi every time na may inaayos akong Harley, ay nagpapatato ako. Ito, ginawa natin. Tiniskertahan natin para umandar. Sa awa ng Diyos ay diskartehan naman natin na pandar natin. Naayos natin ito ng mga siguro pagdala sa shop, kinagabihan inayos ko, sinimula mo na ayusin. Tapos wala tayo binagyan na biyesa dito muna, inayos na muna natin yung mga linya, sensor para ma-double check muna natin. Saka yun, napandar natin ng maayos. Pero may mga palitan na biyesa dyan. Hindi ko lang muna napalitan, pinandar ko lang muna. Hindi rin kaya. Yan, napunta ko muna, hindi ko alam paano. Actually, kunti lang yung idea ko dyan. So, nagawa natin ang paraan para mapaandar natin yung unit.